Ayan po at pauwi na ako. Nakapamili na ako. 390 yung halaga nung napamili kong ulam. Manok, saka saba, saka nyug, sili, luya. Ito sa likod ko talaga yun. Lupit ng service ko. Naka-NMAX. Ano, pag bagong sakay ka, di ba yung barko hindi pa umaalis? Oo. Naggaganyan. Oo, kasi yung alon na. First time ko pa naman sumakay sa ano. Magugas kayo ng paa. Oo. Hindi. Paa lang, paa. Kaya nagpaa kayo dun sa labas. Ako sa akin kayo dun sa taas. Magugas na dun sabay lang sa kanila. Ayun o, pangugas na tayo sa dito. Yung paa lang nanak, yung paa lang. Yung feet. Para hindi nyo madala dun sa taas. Oh, careful lang, careful. Madulas kayo dyan. Kinaga na kasi cake. Ayan. Pagdating ka niyan, nakita niyan. Hindi. Pila. Tapos na magpugas. Oh, very good. Magpunas na pa dyan sa Yoshi, asan yung charger ni Mami Isa? Na! Magpulis na pa, basa. Ano naman? Magbihis, Yoshi, tingnan mo yung pawis ni Yoshi. Saan ba yan, Gio? Punasan na diretso. Magbihis doon ang damit. Yan po. Ha? Pugas! Doon na lang, magbihis ka muna. Halika dito kaya, Gio. Punasan na kita. Para magkaya sa ano. Punas na ikaw. Kauna na ako ng inubata ang iso. Yan po, good morning. Magandang umaga. Yan, magtatanghali na. Bili tayo ng ulam. Ito service ko ngayon dito. Bahay nila. Sila yung ano, ito yung may-ari nung bahay namin na tinitirahan. Kapatid ni Mrs. Luluto tayo ng adobo na may gata na chicken. Bike lang tayo. Sa Bicol lagi tayong naka motor. Dito naman bike exercise. Guys, kabilang village Bibil. Kumusta ka na ba? Magandang umaga. Good morning. Oh baby, baby, surrender. Ba, ibang vlog yung makikita nyo ngayon. Anong ulam? La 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 la. Grabe init. At pala naligo muna ako. Sa isang araw nakakatatlong ligo ako dito. Grabe init. Tapos yung tubig ay maligam-gam.
tayo. Kanan. Up. Ayan po at pauwi na ako. Nakapamili na ako. 390 yung halaga nung napamili kong ulam. Manok, saka saba, saka nyug, sili, luya. Ito sa likod ko talaga. Lupit ng service ko. Naka NMAX modified. NMAX yan. Panis. Mga gulay yung pichay. In California girl. Da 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 da. You and me. Da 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 da. Ay, dito na ako. Involvement family mo sa journey mo. Maliwanag mo yung mahalaga ng trabaho mo at the same time, maliwanag mo rin na mas mahalaga sa'yo kesa sa trabaho. Pagkado sa sila Joey, itong first na ito para sa'yo, huwag ka masyado mag-focus sa too much material things, yung safety, Ito na ako. yung insecure mo lang yung anak mo, and the rest, yung just follow. Mateo 16:19, ano ba mapapala ng tao? Pumapasakay naman ang lahat ng bagay sa mundo. Isang buong manok. 390. May papabayad pa siya para mabawi niya ang kanyang buhay. Tayo na lang ito mo na kay Joey. Dahil ang kanyang design, at ang mga nanay kaya Mag-chop. Dito mag-chop sa labas. Yan na lang mag-ano lahat. Sige na. Magsain ka na muna kaya. araw pala ang gabi, tulungan niyo po para sa kanila mga breadwinners. Init. Bigyan niyo po sila ng lakas sa physical. Ayan, at maya maya magluluto na ako. Yung ulam namin. Yan. At yung asawa ko naglalaba. Ito. Maglalaba pang lang. Kasi bilis namin mag ano ng labahan. Gawa ng sa isang araw nakakailan akong bisis. Naliligo. Apat kasi tayo. Minsan 3 beses naliligo. Nagkainit. Lagi ko sa kabito. At yun, maliligo muna kasi parang bigat ang katawan ko. Hindi pa nakaka-recover yung pagbawas ko ng dugo. Parang iba yung pagkaramdam ko. Iligo ko muna. Parang magaan yung ano ko, yung utak ko. Si baby. Maya-maya maligo na rin. Ito na lang maligo sa labas. Ikaw rin, tumigil ka cellphone. Bitawan mo yung cellphone na yan. Dito maligo. Ito na kasi CR para mabilis. Ayan. Magaan talaga yung ano, pagkaramdam ko. Ayun sa Ayan, akin, ano mo tayo ng kasi yung pang-ulam tanghalian. ano ni Gerson, malaki, 42 inches, yung ganyan, nakunarunan niya sa trabaho niya. Dinala niya nung nagbakasyon siya nung December. Mga kay tatay. Dito, sa ako yun sa inyo, hindi na pinayaran.
Oh, buko. Hello, kubaw. Kubaw ko pala. Yan ka lang. Hello, kubaw. Kubaw ko pala eh. Buko. Malang bukod. Dito sa Manila. Ha? Ngalambo ko. Kala sa probinsya, kaya ka lang, buko na. Yung nga sa harap namin meron. Malamig mo mo, hindi ko malamig. Masarap yung pag malamig. Parang ka man, Jason. Ha? Parang ka man. Yung... Oo, huwag mo nang palitan. Okay na siya. Ingay yung aso. Like kang na dyan na hatian kita 100 pa dito. Okay na ito, me. Kuha na sa ano. Ano, sa namin, baby? Ako kita stand. May stand tayo. Saan, baby ako? Nandig na muna. Ano naman, saan sa namin pili? Magkatakinan ko. Ay, oo, dili-dili mo na kasi. Pero masasagpay ka. Ba't pinalabas mo na yung atong ayan? Parang mag-ano ulo ko. Hindi pa nakaka-recover. Pwede, ha? Uyat, nag-edit kasi ako kagabi. Uminom ka ng malalim tubig. Yun ang nga ginagawa ko. Pangko, napakabay si 4 oras. Nag-ulam ito. Jason. Prepare ko muna. Tanghali na. Mabigat talaga yung katawan ko. Naligo na ako. Ano yung tubok ng ano? Puso ko. Maka-epekto pa ito nung pagbawas ng dugo. Madalas na ba ako nagsasalita? Ba? Ay, pati po dito. Nagsasalita? Ito mo na kayo, Joshi. May sibuyas, me. Me, sibuyas bawang. Sibuyas bawang. Ha? Pagkikuha nga, sibuyas bawang. Sibuyas bawang, Oo. pera. Sino mo raw? Kung malaki yung sibuyas dyan, kung malaki, isa lang. Kain ka na. Bakit wala ka pa? Kasama ka'y parang naging isa. Akong mamahal. Matamis ba yun? Aalis ka rin pala. Mama pa man, Jason. Alin? Oo. Malauhog na manipis. Sabihin mo na. Ayusin mo na muna to. Bala ko yung kanabayuhan ng tubig. Wag na nga. Meron kayo, nagpanis na pag naman. Mag-downy ka. Hindi, oh. Babalik ka pa. Para di na maghintay. Rinig mo ba ako? Yeah.
Nung ko ba'y walang tinig? Kayo ko walang himig. Irinig naman ko. Sabihin mo na. Ha? Alin ma? Pawisan na ako. Talaga hindi ba ito sa... Ha? Yan, gusto na tayo magluto. Patsambang luto. Ito yung lutong mikos-mikos. Hahangapin ba ibig kita? Ko naman sinasadya na mahalin kita. Wow. Yes, ang kapanda. Ewan ko. Hindi mo lang ako nanonood sa pagluto.
Okay. Ha? Cellphone. Ligo na kayo. Di mahalo-halo. Itong kutsara. Ito na ito din plus. Lumulog sa gata. Pansungkit. Saan silagay ko? Saan ko na isang pansungkit? Isang pa tayo ng mga laban. Saan na? Oh? Pansungkit ka ni. Kumusta ka na ba? Kapag matuyo, wala na akong bibilisan. Palas na lang po. Puro itim.
Yan, yung manok ng ulam na. Kahit mag-isa yung kumain, yan, ito ang hindi. Tiyo, tapos ko na. Yan. Tiwala mo. Kaya ito yung sasabi ko dyan sa damit na yan. Nagpatak ka. Sige na. Pwede po ba sa hanger sa mga Ha? avocados na din. So, pamangangin pa. Wala na? Ay, dalawa lang pala nabili ko. Wala dyan, yung pink. Ito, oh. Tatlo yan. Bili pa ako ng ganito. Very good. Tapos na, sinipong hindi yung kumain. May tiyanggihan dito. Eh, sabi. Ito, ano yung dating dun sa harap ng Durgog. May tiyanggi. Anong sanggit? Anong... Meron sa kanong palengke. Maligsit. Oo. Ang tanggihan ang hinanap mo yung ano, yung mga may shot na mga pang ano. Oo, dun Katulad sa sa... Divisoria, yung may mold doon. Meron dun sa palengke din. Kaso mahal yung sa mga gilid-gilid. Marami dun. Nasa may Yung mga yun lang na short, mas magaganda. Pero dun, mga short baga dun dati sa damka. Mga magaganda baga, mas mura. Yung nasa mall doon, ah. So, malapit sa SM. Yung parang logo. Oo, meron yun dun. Parang logo dyan. Yung binilan natin dati ng mga gamit. Yung si Toto. Yung pala may dryer din tayo sa Toto. Oo, anong pala may dryer. Ang Maya kasi yan, tuyo na rin. hirap doon sa amin na wala kaming dryer. Ang hirap kasi Apat na magpatuyo. araw. Lalo pag umulan. Apat na araw na yun sinampang. So yan, maya yan, paghapon yan, yung tuyo na yan. Wala nang susuotin. Meron na, ligo. Bumili kasi ng ano, sando. Wala na. Isiksik mo ng isiksik yan. Yan. Hindi ka na lang. Tuyo yan. Tutuyo yan. Kahit dito lang, kahit dito na sa loob, mainit na. Ito yung mga isiksik mo na yun. Yung nililig wala na ko. Si Jason kasi, yung shot mo naman, pwede mo naman ulitin. Tinugis mo lang naman. Pwede yung ulitin. Sige ba? Wala ulitin yung break mo. Lunes ba? Jason, ito pa. Ito ba? Pangat pa. Ano po, good afternoon. Magandang hapon. Yan, kape. Bali, kakagising ko lang. At yun nga, nagre-recover ako nung pag-ano ng dugo. Parang nabigla ako eh. Presko dito sa labas.
Ano sila? Ano? Alam mo na mag-play, hintayin mo sila ate hindi ako. Sa baby. Gumawa niya pala. Yung basura? Tura ko yun. Ayan po ano, gabi na. Anong oras na ba, ma? 8:59. 8:59 na? Oh, bagong ligo. Yan ang gawain dito ngayon. Tulog, ligo, kain. Yan. At kain kami dito sa labas. Napaka-romantic mo naman. Tara, kain po tayo. Alright. Ligat mo ng tubig. Mag-edit ako. Siya doon nakataas, mag-edit. Doon nakataas, mag-edit. Ano na, ano? Tubig. Sa tubig mo ba? Huh? Sa tubig mo. Bilangan mo. Tubig. Ang dire ini sa kandidato. Mo. Ikaw ka pati isa. Taklang ko. Kain mo na. May kahinaan. Pagdating sa mga tukso, sana patawarin mo. Hindi ko alam kung paano. Ba't patong yung ano? Paano kung ayaw na? Kain po, kain. Ay ba mag-isa? Masabi ng aking mundo. Huh? Pauli. Sino? Ngayon? Baka di pa kumakain yan. Ha? Kain, edit. Kain po tayo. Naman mo nagtatuloy sa asyo. Paul mo ano eh. Ano naman yun? Ano naman paul? Nagpapalingki pa. Isipin mo. Yung nga sabi ko sa'yo, kanina dapat. Wala Namalingki naman ka. niya palingki ng amon. Kanina pagkagising ko, doon sa gusto mo, palingki. Pag wala ka ba? Wala, kanina naman ako. Kaya kung kami sa tayo. Saan mo ito? Buka sa anak na bulok na. Ko ano ina nga ko na gali pinagpang babalikan na ang iyan. Paala na mamaya. Baklat ko. Magaling ka ng ice cream. Pagkataas mo. Mababawasan na init.
kanin na mo na. Gusto pa nila. Oo. Ano mo na yun? Isipin nila. Nakakaulo. No? Hindi mo naman ako kung ano, nakaka-inspire. Hindi ako nag-iisip mga Nag-iisip ko motivation ba? iba yung iniisip mo. Alam mo naman ang tapusin natin yung mga ano. Pag kinabay-sabay mo lang, masabog yung utak mo. Motivation ba? Kaya mo, isa-isa lang. Buwan mo na yan. Ubus na. Gati ko pang Ano lang? Ika-dreamers. Hmm? Ika-dreamers lang. Pag ibo sa balik. Kain?